Minsan, yun na lang, maliit. Hindi ko naman mag-ano ng kawali. Wala ka lang pagsisisihan dyan pag yung maliit ha. Mamaya sasabihin mo, ay hindi kasya, yung malaki na lang sana. Lakas mountain. Puno muna kasi to. Mga ganyan lang siguro yung 10 pesos, no? Uwa. Mga ganyan na. Hindi na malabot mo naman ng sangdan ah. Di ba ka nang tinubo? 150 yung isang ano. Lakasan mo nga. Ayan. So yung puti na lang yung kinuha namin. So i-demonstrate naman kung paano gamitin yung kiluhan. Hindi siya bumabalik. Ma'am, hanggang maghapon tayong ganyan. Yo, good morning. Good morning sa inyo lahat mga kalabarkada. So, babiyahe pala tayo papunta sa Alaminos ngayon. At kasama natin si Mrs. Bali, nandito na pala kami sa may sentrum. At magpapahangin lang kami. So, katatapos lang din namin maggasolina para naman hindi tayo tumirik sa daan. Malambot kasi itong likod ng gulong ni Raptor. At maghahakot paninda na naman pala tayo. Okay pa naman dito sa harapan. Side wheel okay pa naman. Front wheel alright. Mabiyahe na tayo mga kalabarkada na. Hindi mo nalalagay yan sa TV box. Tagal-tagal rin tayong hindi nakapagbiyahe ng Alaminos. Jacket? At matagal-tagal rin tayong hindi nakapaghakot ng paninda sa Alaminos. Gawa nga nung siyempre dito kami laging nag-grocery ngayon sa may Joy. Itong tempat na to. Ang lakas kasi lagi ng ulan mga kalabarkada. Kaya dito na lang muna sa malapit. Pero ngayon siyempre maganda yung sikat ng araw. Kaya magka-Alaminos tayo. Boss, iparit mo na yung porsyento ko ah. Alright, shout out nga pala sa mga taga-sentrum dito sa Anda. Alright, so makikita nyo yung kargado. Rusi lang sa kalam, Lodi. Mahigit din yata isang buwan tayong hindi na nakapunta ng Alaminos, no? Oo. Tagal din ah. Magpapagawa lang kasi tayo ng relo. Ayun nga eh. Sasabay lang natin yung grocery natin sa... Hindi sayang yung gasolina. Oo. Ang sayin, takaplayan. Kawan pa? Takaplay, pang-uring siguro. Pang-uring, oo. Iba ya? Ang lakas pero lakas ng Rossi. Wala na daw. Rossi lang sa kalam, Lodi. Iba ya?
spaghetti. So kakain na muna tayo. Dito lang naman tayo kakain no, sa may Kambingan, Bulaluhan. So bali dito tayo laging kumakain pag nandito na tayo sa Alaminos. Kasi dati sa Shakey's kami mahal. Kaya naghahanap kami ng mas mura. Pero sulit naman yung pagkain nila dito, napakasarap naman. Opo. Oh, sarap na to oh. Ano yan? Ay, Tikak. Oh, diba? Ipus. magkano din ate? Ang in-order pala natin ay papaitan sa kajinuguan. Tapos Mountain Dew. Ang bilis oh. May extra rice agad oh. Kain muna tayo mga kalabrakada. Alright mga kalabrakada na. So here we go. Nandito na tayo sa CSI. Nandito tayo. Nandito na tayo sa loob. Katatapos lang kasi namin sa may BPI dahil na withdraw pa si Mrs. ng pang grocery. At wala kasi tayong dalang cash on hand. Kaya kailangan natin nag-withdraw. Titingin muna tayo ng stove. Bibili tayo? Oh, tingin muna tayo. Ang garden set. Ay, wala mo. So bibili pala tayo ng stove para dun sa siomai, siopaw, saka anong kung ba? Cheese stick. Oh. Wala. Wala. Wala siya. Wala nga yung gano'n, yung garden set na yung nakita natin dati dito. Wala na nga. Nakakailan sa Stove. Yun. Ito na. hindi din mga ano to. So mura lang. Sila German niya. Yan ang Dito, 1.4. ay 1.4. Standard. Yan siguro pinakamura. Yun na ba yan? Ano ba yung pinakauban? Ba't ganito ba yun? Maganda nga siya. Hindi nga, ano nga ano yan? Sabi ko. Ano yan? Mas mura. 1.2. 1285 Hanabishi. Paglulutuan lang naman dun Ganun yung sa... sa atin to. Yung nauna. Yung nauna, naman. oo. Ito yung ganito sa atin, oh. Ikaw kung ano, ito? Pero maganda to ah. Standard. Maganda yan. Paano mo na nasabi? Ha? Paano mo nasabi? Maganda yung presyo. Ay, ito pala mas maliit. Ano yan? 1.2. Ay. Pwede na ata yan. Kaso makonsya, hindi siya pwede yung sa malakihan. Ba't hindi ka naman magluluto ng malaki? Yung
yung sapaw. Di ka. Malaki yung kwan nun. Kasya yan. Hmm? Kasya yan. Kano lang idadagdag mo dito na? 200. Pamasahe din yun. Ay, panggasolina din yun. Yun na. Kunan mo na yan. Malapad nga yan. Ha? Malapad. Oo, kaya yung maganda nga yung ganyan eh. Mahaba yun. Ay, ito ganito ba yan? Oo, yan, ganyan. Oo, ito nga. Ganito. Ganito yung doon sa bahay. Nakakalawang naman. Oo. Ate, wala nang bawas to. Ano ba talaga? Hindi ko ganun yun. Yan na, oh. At least kahit malakihan, at least may kukun mo. Malay mo, magkakaroon tayo dyan ng Paris. Parisan. Ano, bili na natin ka? Ha? Bili na natin ka? Oo. Alam mo anong tawag dyan? Tinkerbell. Yan na. Yan ang kunan mo. Bili ng gamit, di na alam kung saan dyan. Ma'am, piling makita itong ganito. Ano to? Ano siya? Ano ba yung design ng burner? Okay lang ba yun? Maganda rin ba yung ganito? Maganda rin. Iba yun. Ano? Ito na lang? O yan na lang. Ito na lang kasi mura-mura. Wala lang discount yan, ma'am. Wala. Ito ba? Baka gusto mo. Same din lang sa burner. Ay, sa ano. Mas maganda po itong burner na ito. Mas maganda yung... Ay, parehas lang sila. At least mas malawang na siya. Mas mahaba pa. Gusto ko nga sana yung mas maiksi. Ayun, yun. Kaso ayaw naman ito. Ano? Gusto ko sana yung mas maiksi. Saan? Yung... Yun na lang, maliit. Hindi ka naman mag-ano ng kawali. Wala ka lang pagsisisihan dyan pag yung maliit, ah. Mamaya sasabihin mo, ay hindi kasya, yung malaki na lang sana. Sige ka. Kasi sige. Lakas mountain siya. Ano bibili tayo? Ayan, oo, yan ang kailangan mo, be. Yung sabi ko sa'yo, maggramo-gramo tayo. Oo. Yan. Minsan, alam mo ba? Minsan meron ko dun sa may Japan. Oo? Oo, minsan. Ay, oo, may nakita kong ganyan. Di ba? Minsan Oo. meron tayo. Pero 350 lang naman siya, oh. Lang ah. Aba, ilang araw mo lang kikitain yun sa cheese stick mo. Reklamo pa. Ay, ito oh. Para pwede na rin tayo magbenta ng fries. 1,000. Ito pa rin kiluhan no, na ano. Kung gusto mong magbenta ng gulay-gulay. O yan pala, oh. No? Susunod na lang tayo mag-grocery for appliances na lang muna. Wala na tayong grocery. Full stock Kaya, tayo. ito na lang. Sinulsulan yung asawa eh. Huwag na mag-grocery, bili na lang tayo appliances. Gamit sa pangluto. Ano ba? Yung nabili natin, ay yung nabili namin ni Karin. Malangga oh. So, siya to sa kanalabos na. Ay, tabi oh, 1,400 lang oh. Saan? Ang laki. Umuuga. Umuuga yan. Wala. Oh. Umuuga. Kung paglalagyan mo lang naman ng mga noodles, be. Oh, Noodles. oo. Bagay. Pwede rin. Noodles sa mga kwan. Noodles. Ano pa? Si Tio, kat magaman barbaran nin use oil. Ay, oo. Pwede. Ay, hindi si...
Gaantay. Ito ba 800? Yan na lang, mas malaki. Tatanggalin na natin yung sopa natin doon. Yung lamesa? Hindi, yung sopa. Anong sopa? Yung Cleopatra set natin. Worth, worth 48,000 yung Cleopatra set namin doon sa sala. Tapos tatanggalin lang dahil lang sa negosyo. Pero marami tayong rack. Naisip ko lang, marami pala tayong rack. Iyon na nga, ba't bumibili ka niyan? Steamer. Shoutout boss. Shoutout sa kanila boss na. Alapitan natin para kan. Ayun, shoutout sa kanila boss. Kailangan natin ito eh. Ha? Tong, para hindi lang isa yung... Ah, 84 Bilhin to. mo ah. Doon na lang sa Nubo. Sa Nubo na lang, mura lang to. Yes. Ay, itong bilhin mo oh. Ano yan? Ito? Hindi yan ang kailangan natin. Alam mo ang kailangan natin? Ano? Doorbell. Doorbell? Alam mo kung bakit? Ah. Kasi hindi mo naririnig lagi pag sinisigaw kita eh. Naku, hindi. Busy eh, nag-iinit eh. Ay, pwede yun para sa supaw. Mabili. Pula. Hanap-hanap lang tayo makakahanap dito. Ito. Sa kunting diferensya lang nagre-reklamo eh. Pero tama nga naman, pag negosyante ka sa kunting diferensya lang, dapat maging wise ka. Kasi malaki na yung malaki na kasi kunwari dito 25, pero pag dun sa kabila 20 lang. So yung 5 pesos napakalaking halaga niyan kung negosyante ka. Saan na yun? Kasi pag yung ganitong mamimili ka ng gamit para sa negosyo, kailangan dun ka talaga sa makakamura ka talaga. Hindi doon sa mapapamura ka. Hindi dun sa mapapamura. Diba? Kasi yung 3 pesos, 5 pesos na ang tawag dito yung masasave mo, napakalaking halaga na yun para dun sa negosyo mo. Ano kaya? Alright. Ano? Kunin na namin ito? Puno mo na kasi to. Puno mo na kasi to. Mga ganyan lang siguro yung 10 pesos, no? Uwa. Mga ganyan na. Hindi na malabot mo naman ng sangdan ah. Di wala ka ng tinubo. 150 yung isang ano. Lakasan mo nga. Di wala ko ng tinubo. Ang kunti naman, ilang piraso lang. Yun nga, oh, yan. Oh. Hindi kasi ito ba 1 kilo? Oo. Oh, di ganyan 20 pesos na yan. Oh. 20, Oh. 100. Oh. Oh. Ay, oo nga, no. Di ba? Bili na. Bilhin mo, puno mo na yan. Baka may... Pupunta pa tayo sa ano, hindi na? Pupunta tayo. Mama, okay ka lang may sama sa video? Askin. Thank you, Pagkaparehas mama. lang po ba to? Kasi nakita ko mas mura to eh. Ito ma'am, 1 kilo po siya. Pero mas makikita mo kasi to. Mas makikita mo to. Mas maganda to. Hindi, parehas lang yan. Hindi, ito kasi 2 kilos. 2 kilos ito. 2 kilos po yung capacity niya. Magkano bang diferensya niya? Ano lang po. 40. Akin na yung 40. Grabe naman reklamo to. Sige ma'am, ito. Mama, ako lang magbabayad ng 40 na kwan ko. Okay. Ito mas mahal. Ay, yung ano, 500. Mas mahal yan. Siyempre mas maganda siguro yun.
Ganito na lang. Bantay lang muna. Kasama na dito mo. Ay, sige, papantay mo. Yung ilang grams to? Ilang grams na? 45 grams. So, tungo ako may 45 yan. Sobra? Ha? Hindi yata accurate kung kiluhan na. Eh, syempre may plastic. May plastic siya eh. Oh. Ganito po yung asawa ko kung bumili ng laruan. Oh. Sakto pati yung plastic. Oh. Ganun, bakit pag ganun, hindi na siya bumabalik sa dati? Ano ma? Oo. Sabihin mo ah. Tingnan mo yung isa, yung isa. Yung isa. Ito, parehas na. O yan. Hindi tayo iikot. Nga. Mas sobra yan. Mas naluod. Bakit ganun? Yun nga, ikon mo nga yan. Kahit mas mahal na, kung mas maganda naman. Oh, 45. Accurate to. Oh. Ay, hindi, 50 na yan. 45 ah. 60 yun, oh. Ay, oo. Ay, ganun din. Yan na lang. Ha? Pang price mo lang naman. Sabagay. Ma'am, pero ay, ano po ba yun? Ah, ito. Kasi chinecheck namin, hindi siya bumabalik sa kwan. Hindi, kasi pag... Oh, tapos pag... Oh, ayun na naman, oh. 1 gram. Ay. Oh, yan, okay lang, ma'am. Okay lang yun. Maganda naman. Baka sakaling bumalik. Baka sakaling bumalik. Yan. So, yung puti na lang yung kinuha namin. So, i-demonstrate na ma'am kung paano gamitin yung kiluhan. Ilang 45. 45. Ayan, 50 na siya. Oo, hindi siya bumabalik. Pero pag ganyan, okay naman siya. Baka try natin sa mas mabigat. Swan. Thursday na lang. 1 grams. Hindi naman yata siya sobrang ano lang siguro. Ilang grams ito, ma'am? Gaan. 340. Nag-400 grams na. Hindi, baka yung laman niya lang. Yung laman lang, yung Oo, lahatang. yung lata niya pa kasi. Oo. Sige ma'am, ito na lang. Wait na lang. Ganyan na lang natin. Oh, hindi siya bumabalik. Ma'am, hanggang maghapon tayong ganyan. Yan, malapit na. Malapit na. Oh, adjust mo pa ma'am, tapos balik mo ulit. Ito na ako. Sobrang gaan ko siya. Bumabalik. Tama na yan, bita, baka masira na yun. Alright. Nasa lang yun. Ilang kilos mo? 2 kilos. Sa ano na, tindahan na natin kunin yan. Ha? Tindahan na natin kunin yan. Oo.
Ma'am, hindi kasama yan? Kaya alam na natin sa mag-plus. Nasa sa card ko, meron po. Ano ito yung gusto. Nakalabas sa dito. Thank you. Pwedeng balikan na lang to namin yan, ma'am. Alin po? May kasama pa po. Yung ano po. Okay Yung lang po. stove saka ito. Mamaya sa yung resibo na lang po. Opo. Balikan na lang natin. Ma'am, salamat po ah. Ay, yung resibo B. Ha? Hindi mamaya. Ah, mamaya na po. Mamaya pag i-claim na. Wala yung postcard natin. Maraming magnanakaw dito. Wala yung isa. Kaya nga eh. Alright mga kalabarkada na. So, cut muna tayo dito sa part 1. So, magkakaroon tayo ng part 2. So, may grocery na. Nasa yung isang Alright. So, kita-kits tayo mamaya sa part 2.